So ito po ay 100 pesos na mga alimasag na panggata, no? So tapos yung mga tumpukan po ay 50 pesos. Okay, salamat po. Ito po yung salmon. Tapos chabeta, bisugo, espada at bangus. So yan po yung mga latag niya ng isda, no? Magkano chabeta? 200 ang per kilo. Dito salmon mo, 220 sa salmon. 50 pesos. Mga bentahan po nila dito ng bangus ni Boss Paeng, no? Ito po yung mga presyo ng kanya mga bangus, no? 60 pesos na isang piraso, 150 isang piraso, 130. So may mga tumpukan din dito na mga binebenta, no? Na 3 piraso na bangus dagupan. Tilapia na buhay natin. Magkano per kilo? 130 sa per kilo ng kanilang mga tilapyang Pampanga. Matataba po yung mga tahong natin dito, no? Ito po yung mga laman ng tahong na per kilo 80 pesos. Napakaganda at matataba yung laman. Kaya lang wala lodi. 300 na lang lodi. Ayun, 300 pesos na yung mga per kilo, no? Wala tayong mga matataas na presyo ng hipon, kundi 300 pesos pa lang sa pangalawang pagtanong po natin ng kanilang latagan ng hipon. Galing sa 320 yan. So yung kanya pong mga repolyo ay nagkakahalaga ng 50 pesos na per kilo, 25 pesos kalahati, no? Tapos yung kanyang kamatis ay 140 na per kilo. Mababa na ang presyo ng kanilang mga kamatis dito sa Malabon Fish Market. Lodi, thank you ha, salamat. Magkano kilo ng malakapas? 200 ang per kilo. O sariwan-sariwa rin po yung torsilyo. Torsilyo. 240 po, kalahati ay 120. Tawilis ay 80 pesos, no? Ito po yung mga isdang babansi at mga isdang bisugo. Lodi, magkano yung bisugo mo? Pamaksiw. 120 ang per kilo. Sa babansi? Parehas na 120, no? Laman po ng mga bikid po natin dito ay 150. Sa mga ulo po na tumpok ay 100 pesos. Dulong sa halagang 50 pesos, no? Yan po yung mga tumpukan, 240 po sa mga per kilo. Ang ating po mga dilis ay 100 po ang per kilo. Kabayo. Ayun, kabayo, dorado. 180 per kilo. Tapos yun, no? 160 na lang po per kilo, no? Ayan po yung mga laman ng mga isdang dorado at 160 sa mga isdang chabeta. Update natin yung panindang chapsoy ni nanay. Nay, magkano po isang plastic? Malaki, Boss Lando. 50 pesos. Yung pitching ko. So, yan po yung presyo ng mga latag na chapsoy. Tapos yung mga repolyo, magkano po? Repolyo, 60 lang. 1 kilo, mababa ang bagyo. Mahal lang talaga yung Tagalog. Yun, no, mura na ngayon yung mga repolyo natin. 60 pesos na per kilo na lang po. Yung carrot po. Yung carrot, 140. Mataas pa ang presyo ng carrot. Yung Pechay Bagyo, 60 rin. Nagkaparehas po yung mga presyohan ng Pechay Bagyo at mga repolyo po natin dito, no? Puro lettuce na yung mga namumukadkad mong paninda. Afford na afford, no? 30 pesos. Yung tumpukan, 30 pesos. Po yung mga presyo ng kanilang sibuyas. Yung mga nakabalot na po ay 50 pesos. Yung 50 pesos balo, di kalahating kilo na. Ayun, kalahating kilo na yung mga 50 pesos nila. So ito mga tumpukan nito, 10 piso. Yun. Yung kamatis natin, 20 pesos. Yun po yung mga presyo ng kanilang mga gulay po dito. Yung kamatis, 20 pesos. Meron po sibuyas. Good morning everyone. At tayo po ay nandito sa Malabon Fish Market upang mag-update ng mga panibagong sitwasyon o latagan ng kanilang mga seafood. So alamin natin ang kanilang mga binibenta. So samahan niyo po muli at welcome po kayo kay Boss Lando Explorer. So tara, let's go!
Magkano kilo rito, te? Ah, dito. So ito po ay 100 pesos na mga alimasag na panggata, no? So tapos yung mga tumpukan po ay 50 pesos. Te, salamat po. Oo nga eh. Ah, mataas ang presyo. Ngayon, pag kinuha, pag binenta pa dito yun, di mataas na. Mga sa 300 na yon. 250, 300. Kite, salamat te ha. So maaga tayo pumunta ngayon dito sa Malabon Fish Market, no, upang makapag-update ng mga panibagong latagan. So dito wala pa tayong ganong nakikita mga latag ng kanilang mga latagan ng bangus. Yan, tatampal, oh. Buhay na buhay, no? Itatampal nyo na, magkano po yan? Ah, lahat na po. So yung tatampal po ay 200 pesos lahatan na po, no? So shout out sa iyo, Pogi. Good morning. Ito po yung salmon. Tapos chabeta, bisugo, espada at bangus. So yan po yung mga latag niya ng isda, no? Magkano chabeta? Ah, 200 ang per kilo. Dito sa salmon mo, 220 sa salmon. 200 na lang po na yung kilo. 200. Saan kilo? 20%. Espada 200. Eh yung ano mo, yung bisugo, ayun, 260 po sa mga per kilo, no, ng kanyang mga latag na isda dito sa Malabon Fish Market. Maliit lang. Lodi, thank you ha, salamat. Ito po yung mga isdang matambaka na 100 pesos na tumpukan. Tapos dito po ay may mga tumpukan po, no, sa halagang 50 pesos mga isdang tawilis. 50 pesos na tumpukan. Ito rin po ay mga tumpukan din po, no, mga salinyasi, mga kabase, mga 50 pesos na mga tumpukan. So baybay na natin itong pababa, no, hanggang sa dulo ng kanilang mga latagan ng mga bentahan po dito sa Malabon Fish Market. Galonggong dito ay 100 pesos na mga tumpukan na kaplato. So yun po yung mga presyoan po nila. Sa bangus po ay 3 piraso ay 150 na tumpukan, 130. Good morning, Lodi. So ayan po yung mga bentahan nila ng mga tunsoy na sa halagang 50 pesos, no? So ayan po yung mga latagan nila na talagang tinatangkilik ng ating mga kababayan na mga tumpukan ng isda na isdang tawiling. Good morning. Tawilis pa rin po ang kanilang mga latagan. 50 pesos. Wala kang ibang isda na tinda ngayon? Ubus na yung ano, bluefin. Naubos na? O wala pa rin mahango na Wala gaano, ka no? naman na gulyasan, yellow pin, wala. Ay, naulog, pera. Wala, oh. Laki-laki din po yon. Pag napulot pa naman yung pera, walang balikan. Ayun lang. Yun ang pinagkaiba talaga, eh, no? Nakita na yun na yung may-ari, hindi pa ibabalik. Babalik. Hahayaan lang umalit, tapos pagkakuha ng pera, wala na. Yan po, ang ubas po natin ay 100 pesos na per kilo. Sa ating po mga dalandan ay 50 pesos na per kilo.
120 sa mga per kilo ng mangga. Yan po yung mga manggang hinog na binibenta po dito, no? Huli ka. Shout out sa'yo. Mga bentahan po nila dito ng bangus ni Boss Paeng, no? Ito po yung mga presyo ng kanya mga bangus, no? 60 pesos na isang piraso, 150 isang piraso, 130. So may mga tumpukan din dito na mga binebenta, no? Na 3 piraso na bangus dagupan. Magkano per kilo? 300. So 300 ang per kilo ng kanyang mga hipon. Dito sa Pusit Kalawang, 200. Maas, no? Dati 160, 180. Ngayon 200 pesos na ang per kilo ng Pusit Kalawang. Maraming suki yung mga lodi natin dito. So tingnan natin yung bentahan ng kanilang mga boss, thank you ha. Ng kanilang mga pompano. So 300 pesos na per kilo ng isdang pompano. Ito mga isdang pompano na to, masarap to ilagyan ng tausi o luto sa tausi yung isdang pompano. Tilapyang Batangas ni Lodi. Tingnan natin ang kanyang mga presyon ngayong araw ng ayan. Ayun pala, nagtakbuhan na. Lodi, magkano yung tilapia mo? 120 sa mga per kilo ng kanyang tilapyang Batangas. Maganda naman yung malaki. Wala na, ito na lang eh. Miss ako ng mga suwi ko eh. Paubos na. Mga suwi ko na-miss ako eh. Namiss ka nga. Kumuha na 10 kilo. Kasi Nako, nahingan ka na kagad. Lodi, thank you ha. parang ngayon lang ah, may malaki lang. Oo. Oo. Lalo na dyan yung mga puso ah. Nandiyan lang. Shout out, Ate Dayan. Shout out. Manok po natin dito ay 130 at 100 pesos na mga manok na calf, no? 80 pesos sa mga kilo ng mga tahong. 320 sa mga pompano, 120 sa bangus, 80 pesos. Yan po yung mga presyo na latag po nila dito na nakikita po natin dito sa ating pagbablog sa Malabon. Viral na po ito sa Facebook at YouTube. Ang Pinoy Manila. Dahil napakatibay sa kapit. Kaya bili na po kayo. Mga sulit. Tilapia na buhay na buhay. Magkano per kilo? 130 sa per kilo ng kanilang mga tilapyang Pampanga. Buhay na buhay na nilang nahango, no? Batangas. Tapos ang gulyasan nila ay 220 na mga per kilo. Malaman natin pag inaula natin sa ating simbangan. Ang simbangan niya, ang kilo ay 220. Iwa po sila ito, quality. Oo. Lalaban. Sabi nga naman ni ano, ni Pinoy Pandikit, hindi mo kayang baklasin. So sobrang tibay. So shout out sa inyo mga lodi ha. Shout out. Walang ano, wala kayong tuna no. Mahal ang presyo. 320 po. Hindi nagbabago no. 280.
Medyo may hinaan. Ay, itong ang gulyasan, tumaas, no? Ano? 220. Napakaganda yan. Hapon, napakaganda niya na ito. Hmm. Bongbo, 130, bongbo ang kulay niya. Hapon, walang may gulyasan. Ako lang. Ikaw lang. Ako pa rin. Ako pa rin ang nagwagi. Ay, syempre. Hahanap tayo ng mga, ano, sinisilip lang kasi ako doon sa taas, eh. Hello, di, thank you, ha. Okay, thank you, Idol. Okay na, dito kayo. Ay, kali. Masyado, shout out. Ayan, shout out sa mga chikiting. Bakit tatatlo yan? Sinayin natin sa dalawa sa loob. Oh. Next week, nandito ako, ha. Next week. Next week, Ha? Balik kayo rito, ha. hindi niya kayo napapasin yan. Next week, ha. Dito ako. Marami na ako ginagawa ngayon. Busy pa, eh. Busy tayo ngayon. Nagpipintura tayo ng bahay. Shout out. Shoutout, ha. Shoutout sa mga chikiting, ang mga apo, nandito na. 5 yan, 5. Ngayon, 3 pa lang yun nandito. Next week, ha. Tayo nyo ako rito. Matataba po yung mga tahong natin dito, no? Ito po yung mga laman ng tahong na per kilo, 80 pesos. Napakaganda at matataba yung laman. Kaya lang wala tayong makita dito na talaba, sold out. Walang gano siyang latag ngayon, no? So dito yung mga dilit po natin ay napakaganda, 80 pesos na mga kilo. So yan po yung mga update natin, no? Ng kanilang mga latagan po dito. Tapos thank you. Salamat, salamat. Lodi. 300 na lang, Lodi. Ayun, 300 pesos na yung mga per kilo, no? Wala tayong mga matataas na presyo ng hipon, kundi 300 pesos pa lang sa pangalawang pagtanong po natin ng kanilang latagan ng hipon. Galing sa 320 yan. Pero ang gaganda nga ng hipon, no? Mga malalaki, parang mga presyo na itong nakaraan, mga 450, di ba? Oo, 400. Ganda. Ngayon, 300 pesos na lang po ang kanilang mga hipon. Unti-unti na po ang pagbaba ng presyo. Lodi, thank you, ha. Salamat. Dito po ay pumapalo na po na 140 na per kilo ng kamatis. Medyo bumaba na, wala nang 200, no? 140. Shout out sa'yo, Pogi. 50 pesos. Akala ko 140. Hindi tayo bilan. So, yung kanya pong mga repolyo ay nagkakahalaga ng 50 pesos na per kilo. 25 pesos kalahati, no? Tapos yung kanyang kamatis ay 140 na per kilo. Mababa na ang presyo ng kanilang mga kamatis dito sa Malabon Fish Market. Lodi, thank you, ha. Salamat. So, sa pag-iikot natin, no, yung mga presyo ng hipon ay nasa 300 pesos na ang kanilang mga bentahan nila dito sa Malabon Fish Market. Dito ay 320 na per kilo ng hipon. Puro hipon ang nakikita natin, no? Dagsa po ang hipon dito sa Malabon Fish Market. Dito naman po ay 280 na per kilo. $320. Boss, pwede lang, boss. Good morning, Lodi. Mga panindang malakapas, no? Tsaka mga gagaong na sari-sari po mga isda, no? Torsilyo. Magkano kilo ng ano? Malakapas? 200 ang per kilo. O sariwan-sariwa rin po yung torsilyo. Torsilyo po. Torsilyo. 240 po. Kalahati ay 120. Salamat po. Thank you. Lodi, magkano ang hipon mo? Dito 310 na per kilo. So shout out. Mapapagengeng ka na lang sa mga presyon ng hipon. May ganda pa to. Katangay na ito. Tapos, gar, katapos mo ng gar.
Boss, Parang si Gargar ng Malabon, ng Siga. Tingnan mo. Sarili, tingnan mo. Ako, tingnan mo. Yan, pakita mo yung Gargar. Ayun. Shoutout dyan sa mga nanonood dyan. Mga dito lang sa Malabon. TBS yan. Ayun, TBS. Shout out. So grabe pa rin yung mga nakikita tin latagan dito no ng mga hipon. Dito naman po ay 330 na mga per kilo ng hipon po nila. 150 sa mga espada chabeta, no? Tapos mga salmon kapayuke ay 160, 110 na per kilo ng tilapia Batangas. Wala wala ka nahang sa market rate. Kariwa. Mga espada, no? Espada, 150 na lang kilo. Dito na kayo bumili. Salamat po. Thank you. Tilapia po natin dito ay 110 na per kilo at 120 sa mga malalaking tilapia. Dito ay 300 pesos po ang bentahan nila ng mga ito po no 300 pesos na pompano na bentahan po nila sa kanilang mga latag na isda. Pompano ay 300 pesos. Atos transfer. Tawilis ay 80 pesos, no? Ito po yung mga isdang babansi at mga isdang bisugo. Lodi, magkano yung bisugo mo? Pamaksiw. 120 ang per kilo. Sa babansi, Gamitan mo ano yung pagkawit. parehas na 120, no? Yan po yung mga isdang paksiwin. Ang atin, aktiwin. Yan yung mga masasarap na pang-agahan. Lalo na kapag binabad mo sa ubas. Pangat sa ubas, boss, pwede to. Ayan, no? Mura po ubas ngayon, kaya pwede ka po kayo magpangat. Mahal ang kamatis. Mas mahal pa yung kamatis kaysa sa ubas, eh. Mag-ubas na lang kayo, mag-ubas. Oo, mag-ubas na lang. Lodi, thank you ha. Salamat. ₱300 sa mga pusit lumot, 120 po sa mga bangus na pandaing, 50 pesos sa mga kabase. Tapos per kilo ng hipon ay 320. So yan lang po yung mga nakikita nating update na kanilang mga latagan dito sa Malabon Fish Market. So singit-singit tayo dahil ang mga namimili po natin dito ay mga nakamotor, kaya medyo naharangan tayo. Medyo may kaluwagan din naman po yung lugar. Bangus dagupan po natin ay isang piraso ay 100 pesos. Dito po mura po yung kanilang mga tilapia, no? 100 lang ang per kilo. Mga hipon ni Potpot dito sa Malabon Fish Market, ang mga per kilo ay 280. 320 po sa mga malalaking hipon. O, nandiyan ka? Ay, bakit 150? Ah, sorry. Okay lang. Ilang hipon? Laman po ng mga bikid po natin dito ay 150. Sa mga ulo po na tumpok ay 100 pesos. Ito lang po ang tanging pandikit na pwedeng gamitin sa basak na pustiso at pwede rin itong pang-vulcanize.
$180 sa mga pusit kalawang. Tumpukan po ng ating mga hipon ay 50 pesos. Boss, sana wala pa rin mga ano no, ng bato no. Mukhang matatagalan yung mga latag, yung mga lapu-lapo. Dulong sa halagang 50 pesos. Oh. Yan po yung mga tumpukan, 240 po sa mga per kilo. Ang ating po mga dilis ay 100 po ang per kilo. $180 sa mga ano isda to? Nakalimutan ko na. Dorado, kabayo. Ayun, kabayo, dorado. 180 per kilo. Tapos yun oh. 160 na lang po per kilo no. Ayan po yung mga laman ng mga isdang dorado at 160 sa mga isdang chaveta. Tumpukan ng mga isdang sapsap, 50 pesos. Oo, sigurado. Boss Jeff, di ka sa shoutout? Ayaw magpa-shoutout. Shoutout naman dyan kay Boss Pino. At tinatanggilik dahil sa kapit. Bukod sa rabirais, hindi po naninira ng sapatos, hindi po siya nagmamantsa, at hindi po bumubula. At kahit Kano kilo? Doble 3, 330? 330 naman po dito sa mga per kilo, no? Tapos chaveta, ang mga nakita po natin mga latagan po nila dito sa Malabon Fish Market. Yan po yung napakarami na, no? Tay, magkano kilo limango nyo? Ayun, kung yung mga naghahanap po ng mga sipit, no? Ayan, meron din po dito. Tapos mga tilapia Batangas na po, yung mga latagan po dito sa papasok ng Malabon Fish Port. Wala si ano, Agustin, di nagtinda? Wala siya paninda. Abay, yung paninda iniiwanan na lang, no? Nagmarites na naman sa kabila. Hindi ko napansin doon. Sige pa, salamat po. Alright, so yan po yung Malabon Central Market. Yan po yung pamilihang bayan po ng Malabon. So itong nakikita nyo pong sa gilid ko ay ito po yung Malabon Fish Market. At yung loob po na nakikita nyo po ito, yan po yung Malabon Fish Port na papasok. At sa mga gustong pumunta dyan, punta lang po kayo mga 12 AM ay dyan po. Marami na po kayong mabibili at marami na rin po at dagsa na rin po yung mga taong mamimili po dyan sa loob ng Malabon Fish Port. At iba't ibang klaseng laman dagat din po ang inyong makikita. So makakapili po kayo ng mga murang presyo po doon, no? Sa mga per kilo. Nakakabili rin po ng mga per kilo po ng mga isda doon sa loob. Agaya na lang po ng tuna. Nagbebenta po sila doon sa bandang likod ng kanilang mga binebentang mga isda. At hindi lang po tayo makapasok sa loob dahil gawa ng medyo busy pa tayo. Kaya hindi pa rin po tayo nakapag-update sa loob po ng Malabon Fish Market o Malabon Fish Port.
Rubby Rice, hindi po naninira ng sapatos, hindi po siya nagmamantsa. So, baybayin pa rin natin tong packet pa rin po ng tulay. Galing na tayo sa ibabaw ng tulay, pero bumaba muna tayo dito. Ngayon, meron pa rin tayong makikita dito sa mga gilid na mga nagtitinda rin po ng mga isda at mga gulay. So, shout out sa ating mga viewers na lagi po sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando. Salamat po sa inyo sa pag-skip ng ads sa aking mga upload na video. Sa mga hindi pa rin po mga nakakapag-subscribe ay mag-subscribe na po kayo. At pakipindot na rin po ang notification bell para lagi po tayong updated sa aking mga i-upload. So dito tayo mag-alam-alam ng mga presyo ng kanilang mga latagan na mga gulay dito po sa Malabon Fish Market. So shout out sa iyo, Lodi, magandang umaga. Nasaan ang iyong misis? Ano na yun, Ayun, nakikimarites. Ayun, nasa kabila pala. So update natin yung mga presyo ng kanilang mga gulay dito. Ito, update natin yung panindang chapsuy ni nanay. Nay, magkano po isang plastic? Pwede malaki, Boss Lando. 50 pesos. Eh yung bitching ko. So yan po yung presyo ng mga latag na chapsuy. Tapos yung mga repolyo, magkano po? Polyo, 60 lang. 1 kilo, Ah. mababa ang bagyo. Mahal lang talaga yung Tagalog. Yun no, mura na ngayon yung mga repolyo natin. 60 pesos na per kilo na lang po. Eh yung carrot po. Yung karos, 140. Mataas pa ang presyo ng carrot. Yung Pechay Bagyo. 60 rin. Nagkaparehas po yung mga presyohan ng Pechay Bagyo at mga repolyo po natin dito, no? Tapos lettuce, yan. Eto, magkano po lettuce? Lettuce 120. Hanggang 100. Ayun po, no? Yung mga dati natin na itanong dito, yung mga lettuce po natin pumapalo po ng 300 o 240. Ngayon 120 po ang per kilo, murang-mura. Sa mahilig mag-samgyup ay murang-mura pa rin po ngayon dito yung mga lettuce na ibinebenta po nila. Tatlong klase po ito. Dito magkano po yung lettuce? Ito rin po 120. Halos lahat po ng mga binebenta po nila dito mga lettuce, no? 120 po ang mga kada per kilo. Ito po yung romaine na lettuce, no? Na ginagawa nating salad. Salamat po, thank you. Puro lettuce na yung mga namumukadkad mong paninda. Afford na afford niya. Afford na afford, no? 30 pesos. Yung tumpukan 30 pesos. So 30 pesos lang po dito yung mga tumpukan nila, no? Salamat po, thank you. Thank you, Boss Lando. Dito ay mag-alam tayo ng kanilang mga presyuhan ng mga sibuyas. Ito po yung mga presyo ng kanilang sibuyas. Yung mga nakabalot na po ay 50 pesos. Yung 50 pesos balo, di kalahating kilo na. Ayun, kalahating kilo na yung mga 50 pesos nila. So ito mga tumpukan nito, 10 piso. Yun. Yung kamatis natin, 20 pesos. Yun po yung mga presyo ng kanilang mga gulay po dito. Yung kamatis, 20 pesos. Meron po sibuyas na 50 pesos. May 20 pesos din po. At yung kanilang mga bawang ay meron din pong 20 pesos. Ayan po yung mga presyohan ng kanilang mga latag ng gulay. Lodi, salamat ha. Thank you. Ito po yung mga pansaktuhan na mga latagan po nila, no, sa mga mamimili po natin ng mga gulay na gusto lang po nila ay sakto na panggisa sa kanilang mga ilulutong ulam. Meron na kayong 20 pesos, ay may pansahog na po kayo. Alright? Good morning, Nanay Noemi. Medyo umiinit-init na ang araw. Bababa na po kayo doon. Bakit? Ayun.
Meron po bang operation? Oo, sinabihan na kami. Mm. Nakaraan. Oh, ingat-ingat po kasi gawa ng mga nag-ooperation po. Pag hindi sila dumating, maganda. Mm. Pag dumating, lagos. Sigurado po na kasi yung mga gilid po talaga ay daan tao po. Yun naman po sinasabi nila ng mga ano. Kaya kahit ano pong katwiran natin sa kanila ay hindi pa rin po pwede. Talagang kumpiskado yung mga gamit. Ang dami. O, biro mo, saan ba namin kukuhaan yan? Saan ba yung sinabi mo? Napakalayo po nun sa Marikina pa. Oo, gusto. Kasi napapanood ko yung mga vlog ni Dada ko. Yung mga nagbablog ng mga kagaya namin. Napapanood ko yun sa YouTube din, yung kanilang mga ina-upload. Talagang kahit na gawin natin yung tamang proseso, kahit nakiusap tayo, basta pag nakuha na nila, hindi po nila ibabalik. Pero ang katwiran naman ng mga MMDA, kasi nasabi po nila sa atin, hindi kami nangungumpiska ng mga paninda. Ang kinukumpiska lang namin ay mga gamit. Yun lang po ang Ang layo yun. yung gamit po. Sa kanila. Pero yung mga pagkain po na binebenta nyo po, ay hindi po nila kinukuha yun. Sabi po talaga nila, yung pinaka SOG po nila doon, binanggit po. Hindi po kami kumukuha ng mga pagkain o ano mga binebenta ng mga vendor. Ang kinukuha lang namin, yung mga ginagamit na, lima kariton, yan lang po talaga yung sinasampan nila. Hindi na rin naman kukuhaan sa layo. Eh, sino pa po kukuha ng mga gamit, di ba? Siyempre, hindi na. Gases. So, yun na nga po. At nabaybay po natin tong kahabaan po ng Malabon Fish Market. Talagang medyo may pagbaba na rin po yung presyo ng mga hipon sa Malabon. Pumapalo na lang po siya ng pinakamataas na presyo ay 330 na kada per kilo. Sa mga tumpukan naman din po ay marami pa rin po kayong mabibili, no? Dagsa pa rin po yung mga tawilis. Sa mga mahilig kumain ng tawilis ay meron pa rin po kayong mabibili na tumpukan sa halagang 50 pesos na kanilang mga latag na binebenta. So shout out sa ating mga OFW na ating mga kababayan na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shout out sa ating mga viewers na lagi pong sumusubaybay. At maraming salamat sa hindi po nag-i-skip ng ads ng aking pagbablog, ay isang malaking tulong na rin po yan kay Boss Lando Explorer. So shout out sa ating mga kababayan na dumarayo at ang ating mga vendor na masisipag na nakapaghatid ng kanilang mga seafood sa ating mga kababayan. So ito po muli si Boss Lando Explorer na lagi po mag-update ng mga presyuhan at kaganapan sa aking pagbablog sa Malabon. Enjoy and be safe po sa ating lahat at God bless po. Bye bye.